dunggo ng ginang bar alan siya. And pagawas nami sa port and nagulat na lang mi dahil sa Motorella na ride. Advice na ako guys, no, kung gusto nga madam inyong arrival dito sa Siargao, if I were you, mag-plane na lang mo. But if you are willing to undergo the hustles and bustles of everything, pag lansya mo, why problema? But at the end of the day, importante, dapat enjoy tang tanan sa itong bakasyon. See ya! Guys, good morning! Pasensya na baga kay kung sunblock sa akong dagway. We're on our way to... Amot asa may karon magpupungko masiguro meron. Magpupungko masiguro meron. Lagoon. Pasa mo to siya. So yeah. Dili mo nag-stay. Grabe nga island life, no? The van is waiting for us. Now, okay, tip gamay guys, no? Kung ang diri mo good sa peak season man good, so ang ilang motor diri is nasa 500 to 600 ang ride. Hindi, kung daghan mo, mas nindot kung mag-van mo. Okay, dili pa mo mahago sa pag-drive. Aircon pa gyud, di ba? Then, bahin-bahin lang rin yung bayo sa van. Kaysa mag-motor mo, layo pa kayang area, plus hago pa mo mag-drive mo, diba? Mas may mag-van na lang mo. Enjoy pa, diba? Kaya isa pa mo ka-grupo. So, that's it. So, we'll update you. Sensya na. Baga kayo sunblock. Well, sometimes we need to protect ourselves from the heat of the sun. Mga nakabalo. Basta importante, dili maguba ang atong skin. Hi guys! So we're here sa Sugba Lagoon, Del Carmen, Siargao Island, Philippines. Charot. Nanami diri ika-10th daw nga batch. So ang baroto nga among i-rent is 1.6. So kami 8 mi kabok. So divide-divide lang tayo. So imagine na kung nag-motor mi, hago na kayo mi, walang may energy, di ba? Hi! Hello! Hi guys! Welcome to Siargao! Thank you, thank you! So I will update you later. Mo-plaster sa mi, okay? Waiting area. So ganina na kami naghulatan niya ang mga numbers ganina. Kasi among numbers number 10, but dengan nakikipagtawag ang numbers kanina, wala pang natawag. So I think na ay discrepancy or inconsistency silang system. So I think they need to correct this because para po gana ng mga tao balik diri ba, no? So amot lang di na ko gusto magpasapot-sapot po kay Hollywood beta karon. So I just hope na everything will be just fine for today. So kamo katumo bakasyon diri sa Siargao, tumatuog Sugba Lagoon. Bantay rin yung numbers sa inyong mga baroto gyud kay para kamo na ma-prioritize, okay? So that's it.
And we're here. Hey, thank God we're here. Oh, very wonderful. Ako lang sa ni-even ang akong sunblock. But anyway, this is a very nice place here, guys, and definitely I enjoy it, especially pag mag-kayak bitaw ka and then magpa-picture din ka sa ledge bitaw. Kasi perfect yung kayo. This is a once in a lifetime. Well, siguro mga twice. I'll definitely visit this place again. And dahil kayo tao dirigigan, hidirigid. 300 pesos ang rental sa limited time lang kayak. But definitely it's a breathtaking. Ano to video? You Picture. appreciate the view get you. Hindi mo appreciate na wala like pensa gitanan, pero this is a very nice place. So later on we will be going to the magpupungko daw mo niya. We'll be going to magpupungko later. So I will update you. I will update you on our travel later. Yeah. So now ganito. Yeah. May pagpanyod to. Sabi na ko ang tugbalagun kay dagang kasinugba, di ba? Yeah, definitely I'll visit this place again very soon, very soon. Maybe I will be spending time with my friends or relatives or family members. I don't know. God willing. Balik sa rin po dyan. Yeah. So sabi nung naisinugba dito, sabi nung libre na pa yun to. Let's appreciate the beauty that nature has to offer. And it's raining here. Oh, very nice. Everybody's here. Yeah. Naragi din ang main attraction yun. Yung area. You know. Mugin ang famous na ledge kung asa gigapa-picture ang mga people. So that's it, guys. See you later. So ayun. Once again, naligo ka, gin may kababay. Magbabay na ito sa Balagon. Bye! Bye-bye. Yeah, bye guys! Hope to see you next time! Woo! Bye! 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 Right after sa Balagon, we are here at Magpupungko! We're here at the beach. Yeah, so one of the most famous destinations Japan dito sa Siargao. Yeah. We're here at Cloud9. Ambot lagi kayo na ano ba, nalubat lagi sa mukha lagi kayo lagi. But anyway, dili mag-surfing karon no. Ano lang, just explore. Ay, ang pulis ang matangin. Unya manhi ko unya daras dapito, hindi dapita mo to sunaan. Sensya go kasakos kasukas ko ha. This is the famous tawagan diri dapita.
Kung saan yung, usay tawagan yung dapitan gani? Walkway? Walkway gid. Usually mo nga nakakita lang sa TV or mga movies, hindi nakita. Wala na nakita. Oh, diba? Pinangunay yung TV mo, repair pa mo. Welcome to the surfing capital of the Philippines. I used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Good man, did it train for the surfing. Balik kami. Labig hangin. Bye guys. Sabi ko balon din. Omnis maya pasukon ko no. By the way, muna yung entrance diri guys. Diri ang surf surf na. Karenta sa mga surfboard. Yan yan. Muna yung pengon na yung sa mga walkways. Okay, bitawagan to. Shit, ang tawagan to. So yeah, that's it. Ano ka tao guys na. War mo sa Flora. Ano ka nice ang diri is jump pass ka na. Yeah. Surfers. Hi guys, may buntag. This is my last day here in Siargao. And wala ko nagmahay no nga kadto pa kay ko diri. Okay, na-enjoy ko, nalingaw kay ko diri yun. Daghan ko na-learn ng mga butang diri sa Siargao. So at least naka-experience ko sa hustles and bustles of traveling to Siargao. So on my next visit here, at least kabalo na ko sa akong mga damon like I need to prepare toiletries, which is very basic, first aid kit. Yan, and also I need to prepare enough cash kaya lisod kayo kung mag-withdraw pa ka no kaya dili ka kabalo, wala ka kabalo kung dispense mo ang kwartang ATM machine yan na very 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 simple. And also salamat kayo sa Johan for this opportunity. And also thank you so much to my selfie pad. Ay kung wala ang selfie pad, wala na. Yun. But anyway, guys, I hope na malingaw na po laag diri pohon. And I wish you nothing but success sa inyong pagbiyahe diri. And kung sa man ninyong mabati or mag-feel ninyong disappointment, ibili na lang siguro diri sa Siargao, no? Yun naman yung isa mga nga, di kita malikayan, mga kakulian nga itong experience along the way. Okay, so just prepare yourself and don't forget to enjoy lang the moment that you have in the place. You know what? Siargao is one of the most beautiful places that you should go to. Just prepare yourself lang yun. Okay? So, this has been Bernard. Inyong ubos ng igsoon, inyong ubos ng igala. Hope to see you on my next travel. Bye! I love you guys! So, ako diri karon, diri ko mo puyo rin sa mag-abay mo sa kapitan, no? Intimate kami karon sa kapitan sa barko, no? Diri ko mo lingkod abay niya. Sure! So, bye-bye guys. Bye! Ingat!
Smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle.